Samantala, patay din ang isang 27 anyos na lalaki matapos bumangga ang kanyang minamanehong motorsiklo sa isang truck sa National Highway ng Barangay Longos, San Fabian, Pangasinan, Sabado ng gabi. Ayon sa ulat ng pulisya, parehong binabaybay ng mga sasakyan ang direksyon patungong Hilaga ng maganapang aksidente. Habang nagkakabig pakaliwa ang truck na minamaneho ng isang 35 anyos na truck driver mula Bugalyon, Pangasinan, biglang sumalpok mula sa likuran ng Yamaha motorcycle ng walang plaka na minamaneho ng biktima ng residente ng San Fabian. Agad isinugod ng biktima sa pinakamalapit na pagamutan, ngunit inideklarang dead on arrival ng kanyang doktor. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente upang alamin ang iba pang mga detalye at posibleng pananagutan. IFM News. IFM News. IFM News.